kalabarkada, magandang gabi po sa inyong lahat. At this is Love Island Adventure and welcome back na naman po sa ating panibagong night fishing adventure na magaganap ngayong gabi. So ito mga kalabarkada, bali nakabihis na ulit kami at nakaready na kami. So bago tayo lumusong, shout out nga pala muna kay Tirabus Kag Vlog, kay Kapul Island Adventure at kay John Daniel Bulangon. Ayun, shout out po sa inyong lahat. Mga kalabarkada, ready na ba kayo sa adventure na to? Kung ready na kayo, so let's go mga kalabarkada, lusong na tayo. Ayun mga kalabarkada, susubukan natin mag-spear fishing ngayon kasi maliwanag yung buwan saka buong full moon ngayon mga kalabarkada. So susubukan natin kung totoo nga ba na walang mahuli pag ganitong malaki yung buwan. So tara, lusong na tayo mga kalabarkada.
Ito yung mga huli namin ni Calabar Casneco. Yan. Tapos nandito pa mga kalabada. Pa dito. Ayan o. Kahit na maliwanag yung buwan, may huli pa rin. Ano masasabi mo doon kahit maliwanag yung buwan? Sana nagustuhan nyo tong video na to. So, ayun, nasubukan natin na kahit na maliwanag yung buwan, meron at meron pa rin huli. Ito na, ebidensya. So, ingat, God bless, at lagi po nating tatandaan yun, God is good all the time. So see you sa susunod na episode ng vlog namin. Bye bye.